Evening, good evening. Ayan, share ko muna sa inyo. Nakita ko to kaya na eh. Sabi dito, ano, Deuteronomy 6:9. Tingnan natin kung ano yung Deuteronomy 6:9. You must commit yourselves wholeheartedly to these commands that I'm giving you today. Repeat them again and again to your children. Talk about them when you are at home, when you are on the road, when you are going to bed, and when you are getting up. Tie them to your hands and wear them on your forehead as reminders. Write them on the doorpost of your house and your gates. Yan. Ano po ang take niyo dito sa sinulat ni Moses na to? Sa Deuteronomy 6:6-9. Pwede lang sa paalala yung number, 6:6-9. Buti niyo naging 666. Simpong word, mga word ng Panginoon. Yeah, ang mga Hudyo kasi ano eh, meron silang oral ano, yung bang they write their history hindi sa sulat kamay, yung bang meron silang kwento. Although sa Pilipino meron din ganyan, kaso lang ang kwento sa atin yung alamat ni Bernardo. Ang alamat ni Pepe. Alamat ni Florante Floro. Sa mga ganun. Pero sila, ano yung nangyari sa kanila, eksakto, yun din yung ano, yun din yung kinukwento nila. Mula Genesis hanggang ano, Deuteronomy, kinukwento nila. So, tapos syempre, dumating na yung mga prophet hanggang sa lumaon na. Pero dito, pinapaalalahanan niya yung mga ano, yung mga tao na napaka-detailed eh. Sabi niya, commit yourselves wholeheartedly. No? Yes. Ibig sabihin eh, mag-focus kayo. Parang gano'n, di ba? Important. And talk about them, no? Sa anak ninyo. Laking challenge ito sa ating mga Kristiyano. Kami, nung last Tuesday, we decided na magkaroon kami ng Tuesday family night and a Tuesday Bible study para sa ano, para sa what do you call this? Para sa pamilya lang namin, no? Sa tatlo kong anak at sa misis ko. And nakita kasi namin yung importance ng word. So tayo, anong pwede nating ano, baga anong sa present situation ngayon, na ang daming kalaban ng mga bata. Diba? Nandyan yung video games, nandyan yung Facebook, diba? Nandyan yung YouTube. Paano natin dadalhin yung mga pamilya natin na mas maging matatag sa kanilang pananampalataya? Kasi dito, maigpit sila, oh. Repeat them again and again to your children. Talk about them when you are at home, when you are on the road, when you are going to bed, and when you are getting up. Ibig sabihin nito, focus, talk about God, talk about God, talk about His goodness, talk about His greatness. At pinapaano pa daw, di ba pagka para di mo malimutan, tali mo daw sa daliri mo. Tie them to your hands and wear them on your forehead. Suko pa daw dito. Tapos sulat mo pa daw sa doorpost ng pintuan ng bahay niyo. Para wag mong makalimutan. Tayo po, ano ba ang ano natin dito? Ano ang masasabi natin? Actually po kanina, I was talking to my son, sa kay James, sa anak ko. Sabi ko, kasi nag-share siya kanina. Sabi ko sa kanya, ang masasabi ko lang, sabi ko, if you ask me, sabi ko, you have to put the Lord first in all your plans, sabi ko, and also pray about it, sabi ko sa kanya.
Yun ang sinabi ko sa kanya kanina. Kasi ang daming nangyayari, sabi niya. Kasi ano siya eh, he's into maraming bagay. So hindi niya, pag meron siyang, merong nagkamali, he's trying to help someone, mga friends niya, tapos nagkamali sila. Sabi niya, "Ma'am, what shall I do?" Sabi ko, when you go to a certain decision, sabi ko, you have to ask the Lord first, sabi ko sa kanya. And then, what are your plans? Kasi sabi ko, lahat ng nasa atin, sabi ko, it's not for us. Galing sa kanya yan, lahat ng nasa atin. So you have to be a good steward sa lahat ng mga binibigay niya sa iyo, sabi ko. And isama mo siya sa lahat ng plano mo, sabi ko sa kanya. And everything will go into places, sabi ko sa kanya. Sabi na, "Ma'am, you're right," sabi niya sa akin. So yun ang sinasabi ko, kasi matatanda na sila, they know, pero they still need us to remind them that there is God, na they could also ask. So syempre siya lang, yun lang ang ano ko. So I'm happy na yung anak ko eh ina-acknowledge siya talaga yung ano niya, relasyon niya sa Panginoon, though syempre ano pa rin siya. It's still, the Lord is still doing something sa kanya. E, pasin nyo lang, extremes eh, no? Nabawa yung anak ko, successful. Nabawa yung isang anak mo naman, halimbawa, hindi ganun ka-successful. Extremes pa rin. Kasi paano nila i-handle yung success? Kasi akala mo, magiging mabuti ng buhay ng successful mong anak. Hindi pa rin. Kasi paano kung hindi niya makakita yung success ng tama? Di ba? Siyempre, mas tayo mga Pilipino para mas nag-aalala tayo sa anak natin na maaaring hindi ganun ka-successful. Pero kung titingnan mo, paano kung hindi nga siya successful sa mata ng mundo, pero naniniwala naman siya sa Diyos, and then tama yung mga desisyon niya sa buhay. So extremes eh. Pwedeng hindi successful, pwede mapariwara. Pero kahit successful, pwede pa rin mapariwara eh. At yung sinasabi nyo kanina, ang pinaka talagang true north ng isang mananampalataya, si Kristo eh. Kaya successful ka o hindi. Kumbaga, it doesn't matter, ang importante, naka-angkla ka doon sa ano eh. Right. Eh hindi dapat magdidikta ng success sa tao yung mundo eh. Diba? Ang nagdidikta ng success yung Diyos. Diba? Kasi pwede naman successful ka na hindi na enough lang yung pera mo. Diba? Kasi tayo may idea sa mundo, ang successful yung mayaman, maganda, ayos, diba? Parang ganun. Pero sa totoo lang, sa standard na hindi naman eh. Diba? So, importante yung anak natin, kasi sa mga anak natin, merong aangat, pero hindi masyado eh. Pero importante, maturuan natin sila ng tama. Pag naturuan natin sila ng tama, yun yung decision nila, yung decision making nila na galing sa Diyos, yun ang magpiplay ng malaking factor sa buhay nila. At ang Diyos lang magsasabi talaga kung successful sila o hindi. Diba? Ikaw, James, palagay mo, paano mo i-impart sa anak mo yung paniniwala mo sa Diyos na pag kailangan nilang matutunan ito para mas maging maayos yung buhay nila. Ano yung naiisip mo? Hindi. Yun nga, Pastor, eh. Yun nga yung regrets ko kasi matagal ko silang hindi nakasama tapos lumaki na silang kasi nagbinata. Ganun. Para kasi sa akin, kung nandun ako para sa kanila, naturuan ko sila, nag-guidean ko sila. But now, parang siyempre mga binatid yun na tapos yung isang atap magtatapos na ng college, yung isa naman nasa college niya, baka mahirapan ako. But din pinagpipray ko rin na gusto ko sa kanila, pangarap ko sa kanila, di man sila maging successful in life, at least sa Diyos, malapit sila. Yun yung sa akin, kasi ganun ako eh. Kaya lang paano ko i-impart yun sa kanila, lalo't ngayon na yung ano kasi nila noon, yung maliliit sila, masyado silang katolong, sagrado katoliko nga. Ewan ko ngayon kung ano nangyari sa kanila. So ngayon, hindi ko alam kung paano ko sila
mapapalapit ba the way na gusto ko sanang i-picture sa kanila na yun nga. Tapos kung sakaling nandito sila, paano ko kung gusto ko sila galing sa church or something na yun, matulungan sila, mag-guide sila. Bilang mga Kristiyano, we need also to be careful. We need not to play the part of the Holy Spirit. Eh. Kasi Holy Spirit na yan. Mag-guide the Holy Spirit sa Holy Spirit. Kumbaga, ang role natin, unang-una kasi talaga is ipakita yung buhay Kristiyano. Wala nang the best preaching kung hindi ang pamumuhay. Pangatawa, wag natin ipupush sa kanila na, oh, kailangan, simba ka dito, kailangan, ganyan-ganyan. Kahit ako sa mga anak ko, may dalawa na akong adult na anak. Isang 18, isang 23. So, kumbaga, I'm giving them the freedom to choose kung saan nila gusto magsimba. It doesn't matter. Kahit ako'y pastor sa isang simbahan, hindi yun factor para pwersahin ko sila. Kumbaga, binibigyan ko sila ng laya mag-isip, binibigyan ko sila ng laya pumili. Kumbaga. At kasi naniniwala ako sa langit, wala namang pinilit eh. Lahat ng papunta ng langit, ginusto nila. Kumbaga, talagang minahal nila yung Diyos, tinanggap nila. So, as well as sa mga anak natin, hindi natin sila pwedeng pilitin eh. Kumbaga, pero pwede natin silang gabayan, pwede natin silang paalalahanan, bigyan ng advice, di ba? At pinakamabisa nga talaga na para maniwala sila sa mga sinasabi natin, ang pinakamalaking challenge, alam niyo kung ano, ay mamuhay ng buhay Kristiyano. Ay naman totoo eh. Meron ako nakausap, kukwento ko sa inyo. Isa siyang atheist, no? Nang sinabi niya sa akin na hindi siya naniniwala sa Diyos. Kasama niya yung boyfriend niya. Kinakounselan ko sila. Tapos yung boyfriend niya, Christian. Alam niya, dati ang thinking ko ganito. Ano ba naman to? Atheist ka? Dapat kilala mo yung Diyos, di ba? Parang, ano mangyari sa buhay mo yan pag di mo kalalaan? Ganun yung thinking ko. Pero dumating ako sa point of na bakit kaya hindi ko tingnan yung perspektibo niya? Bakit sa atheist? Di ba? Na-realize ko kung ang tao atheist, halimbawa ako atheist ako, hindi ako naniniwala sa Diyos. Ang burden wala masyado sa akin eh. Kasi alam niyo kung bakit? Kasi wala pa nga akong pagkakataon makilala yung Diyos eh. Bakit mo ako sisisihin? Naintindihan natin. Baga, ang burden, sabi ko dun sa boyfriend niya, alam mo ang burden para maniwala siya sa Diyos. Nasa sayo at nasa sa akin. Wala sa kanya. Kasi siya, hindi mo pa pwedeng ituring na kasalanan na hindi ka naniniwala kasi wala ka pong pagkakataon. Dapat mabigyan ka muna ng pagkakataon. Baga siya, nandun siya, pumayag siya na magpa-counsel, ibig sabihin, open siya. Diba? Eh kaso, na-realize ko, daming Kristiyano, tutulak kagad nila palabas ang atheist. Ako na ito ngayon. Tayo dapat, kumbaga, baka pagdating ng panahon, tanongin tayo ng Diyos. Hindi mo ba alam kaya siya atheist dahil sa'yo? Dahil di mo ko na-represent ng tama eh. Di ba? Kung na-represent ko lang ang tama, malamang naniwala siya sa akin. Yeah, kasi kadalasan tulak natin palabas, ay wala akong panahon sa iyo kasi hindi ka naniniwala sa Diyos ko. In the fact na lumapit siya sa iyo at willing makinig, it's a sign of respect na eh. Kung sino man yung Diyos mo na ipapakilala sa kanya. Kaya ang malaking challenge talaga nasa atin. Ganun din sa pagiging magulang. Ang challenge, ang burden wala sa bata. Ang burden nasa atin. Kasi tayo nakakakilala. Tayo nakakaalam. Tayo yung mas advanced sa years. Tayo yung mas may experience. Kaya hindi natin basta-basta pwedeng sisihin yung bata na, eh, ganyan ka talaga. Ganyan, ganyan, ganyan. Same thing sa isang atheist na tao. Wala pa, hindi niya pakilala yung Diyos nating Ama. Para makilala niya yun, malaking factor tayo. Diba? So, kaya itong mga Israelites, very rigid eh. Ang ganda, actually, napakagandang gayahin.
Pero ititweak mo lang ng konti pagdating sa present time. Kasi ang mga bata ngayon, lalo na, ayaw na ayaw nila na dinidiktahan sila. Napansin niyo ba yun? Yes. Pagka nagsimula ka na magdikta, kahit na maganda pa ang iyong hangarin sa buhay nila, hindi sila makikinig. That's basic paniniwala ng isang rebellious heart sa Panginoon. Naalala niyo ba nung panahon na nagre-rebelde ka sa Panginoon? Ganun ka rin, di ba? Na kahit na anong sabihin maganda ng preacher dyan o ng kusino pa yan, mabasa ko o whatever, napanood ko. Magre-rebel pa rin ako kasi pinipilit ako eh. Ano yan? Or pinipressure ako eh. Pero once na makawitness ang miracle ng Diyos yan, once na ma-realize yung pagmamahal ng Diyos, yun yung masarap na relasyon, hindi pinilit. Kasi nung college ako, pinipilit lang kaming matin ng Bible study. Kaya ginagawa ko, tumatakas ako, nag-iyosi ako sa labas ng eskwelahan. So, baga, ayaw ko matin kasi pinipilit lang ako. Pero nung nakilala ko talaga yung Diyos, wala na nag-invite sa akin. Hindi naman ako nagpa-participate. Pero for one year, di na ako nakikip. Kung nakilala ko yung Diyos, for one year siguro, hindi ako kumikibo, nandun na ako sa isang sulok, pero gusto kong makinig ng pinag-uusapan nila. Dead ma lang, kunyari, nagbubukas ako ng can ng century tuna, kaya basta, nagugas akong pingan, pero sa totoo lang, nakikinig ako sa pinag-uusapan. Dahil na-enjoy ko yung salita ng Diyos. Yun na pala, nag-register na pala sa akin. And wala, hindi ka pinilit. Diba? It applies to sa anak natin. It applies doon sa mga members natin sa church. It applies sa mga kaibigan natin, sa kamag-anak natin. Na-experience na ba mag-share na very passionate kayo tapos tinawanan ka lang nung sinishare? Pero ngayon sa pastor, kasi isa ngayon na sinangyari sa mga anak ko, parang ngayon, parang nag-invest pa lang sa education nila, pero hindi ko pa nipapasok pagdating nga dun sa ano. Yun nga, yung dapat yung ang maging relationship nila kay God is ano, balance ba? Hindi ko pa siya nai-insa sa ano, saan mindset, kasi bihira kami makausap eh. Siguro pag nandito na sila, naging kalakas. Kasi yung gusto ko mangyari. Baka sakaling makatulong sa'yo, naging kalakaran ko na ano. Kung yun yung magandang mangyayari sa buhay nila. Dahil yung sinasabi galing sa Diyos. So na bumabaon sa utak nila na hindi akong bida. Baga hindi ang mami nila ang bida. Baga lahat ng blessing nila na nakukuha galing sa Diyos. So lumalaki na lumalaki yung faith nila, hindi nila napapansin. Kasi lagi mo binibida yung Diyos eh. Baga, ah, pumasa ka dyan dahil tinulungan ka ng Diyos. Oh, nabilang ka ng ganito kasi binigyan ka ng Diyos. Kumbaga parang lagi mo lang i-highlight yung Diyos para lumaki yung kanilang pananampalataya rin sa Diyos. Kaya importante yung i-represent natin si Kristo ng tama talaga. Tama po yun. Diba? Yeah. Parang ma-instill sa kanila talaga that you are also acknowledging the Lord sa lahat ng bagay na nangyayari sa iyo at saka sa mga sa kanila yung napoprovide yung lahat because of the Lord. Para pong sinasabi mo galing with the help of God, parang yung biyaya niya tuloy-tuloy ganon because yung meron tayong pananampalataya sa kanya. Katulad po meron po akong friend before, dito na namin siya high school pa friends na namin. Magbabarkada kami. She is really trying po na ayaw niya talaga, hindi namin siya pinilit. So basta susunduin ko siya, pinapakita ko sa kanya mahalaga siya sa akin, mahalaga siya sa amin ni pastor. Susunduin namin siya, hahatid namin hanggang sa nakita niya, hanggang sa nanampalataya siya, sabi niya. Sinya niya sa akin, gusto kong makilala yung Diyos nila. Yeah.
Yun yung so ngayon, nasa Pilipinas na siya, but we keep in touch. Eh, para pong kapatid ko siya, so nag-share ako sa kanya. Sinisend ko sa kanya lahat ng mga ano natin, keep yung mga Bible study. And sabi niya sa akin, iba pala, sabi niya. Iba pala pag may Kristo ka. Yep. Yung po yung na-share niya sa akin na iba pala pag may Kristo ka. Mm. Eh, importante talaga na wag natin ililift up yung sarili natin. Hindi. Yan lang natin. The Lord will work for it. It will work for us. Sila siyang magtatrabaho para sa atin, para dun sa tao na yun. Sa kaibigan natin, kay magpanak natin, na gusto natin pakilala sa Diyos, kagaya na pinagkwento ni sister, o kahit sa mga anak natin, no? Kumbaga, hindi natin ibibida yung sarili natin. Kumbaga, dapat ipupunta natin si Jesus. Ano ba, pastor ka sa isang simbahan? Kumbaga, gusto mo bang makilala na ang legacy mo? Ah, naalala ko yan, yung namatay si Pastor Jeff. Yan yung ano eh. May malaking simbahan doon sa LA, sa 3rd and Vermont. O ano. Ganun bang legacy ang gusto mong maiwan? O, naalala ko yan. O. Ano, magaling mag-preach yan. Ganyan-ganyan. Ay, naalala ko yan. Magaling mag-English yan. O, naalala ko yan. Ano, ganun. Magaling manamit yan. O, kumbaga, ganun mo ba siya? Ako, para sa akin, magiging masaya ako na kapag madidinig ko sa tao bilang isang pastor, yung sasabihin nila, itong pastor na to, natuto ko dito magbasa ng Bible. Masaya ako noon kasi ibig sabihin, nagawa ko yung trabaho ko ng tama eh. Kasi hindi naman sa popularity contest eh. Bawa, itong pastor na to, kahit ayoko, pero naturuan niya ako manalangin. Kumbaga, yun ang gusto kong madinig eh. Kumbaga, hindi patungkol sa akin na ipront ako si Jesus eh. Kumbaga, pinakamagandang compliment daw na pwede matanggap ng Kristiyano yung sabihin nila na yun nga, nakikita ko si Kristo sa buhay mo at gusto ko na makilala yung Diyos mo. Di ba? Kasi hindi na ikaw yung ano eh. Hindi na ikaw yung bida eh. Gusto nang makilala yung Diyos mo. Parang yung sinasabi kanina ni sister. Gusto niya makilala yung Diyos niya. At sa atin padadaanin yun. Kaya atheist man yan or pero tingnan niyo lang ha. Una na napag-usapan natin. Ikumpara natin yung atheist. Total yan. Ibig sabihin ng atheist, hindi na yun para sa Diyos. Halimbawa, sa kesa sa mga kaibigan natin na Katoliko, Iglesia ni Cristo, o kahit ano pang ibang religion. Alam niyo, pare sa akin, madaling share ng atheist. Pero sa, ang thinking ng mga Kristiyano, mas mahirap share ng atheist. Di ba? Bakit? Wala nga sila pagkukumparahan eh. Minsan mahirap yung may pinagkukumparahan. Kasi naalala niyo, dati tayong mga Katoliko, diba, pagkukumparahan pa natin, ay, nako, nagkukong yayain dyan sa church-church niyo, James. At ano, sarado kandado ka ng buko ako, di ba? May kumpasan ko pa eh. Ayaw magbukas ng puso. Pero ang English, walang laman yan eh. At saka walang comparison. Pag kinargahan mo ng Kristo, malaki ang chance mo na tumanggap. Nakuha natin, na ano ba kayo? Halimbawa, meron kang kotse, James, na Mercedes-Benz. Bebentahan kita, may pera kang pabili, ha? Bebentahan kita ng BMW. Ngayon, ang gagawin mo, ikukumpara mo yung binibenta kong BMW dun sa Mercedes-Benz ko. Diba? Pero, Sister Elvie, halimbawa, all her life, hindi pa siya nakakabili ng kotse. Pero may pambili rin siya. Pag binenta ko siya ng BMW, malaki yung chance na bumili siya agad. Kasi hindi pa siya nagkakakotse. Nakuha natin yung difference. Wala lang, na-experience ko lang. Na-experience ko na yung pastor eh. Kasi ako noon, sabi ko naman, ako hindi ako naniniwala sa religion kahit ano, nakikinig ako sa lahat hanggang to the point na sino na ba yung pasan ba ako mag-stay dito? Para sa masilang tama, may mga pagkakaiba-iba din, may mga contradiction pa, pero to the point na, saan ba ako mag-stay talaga? Kaya yun. Kaya naman kasi ako nag-stay dito sa church na to, din yan sa Nazarene na to, kasi sa personal, kasi at the time na nag-pray ako, tapos yun na binigay yung ano, yung healing ko. Kaya sabi ko, hindi ko iiwanan yung Church of Nazarene. So until now, nakakonect pa rin ako sa Church of Nazarene.
So kaya yung gamit ni sister kanina sa kani pastor na relationship. Mm-hmm. Baga, it's more of ano eh, it's more of I see Sir Gergi. It's more of ano eh, Jesus style yun eh. Ginagamit yung relasyon para ano, para ipakilala si Kristo. Si Jesus ganun din eh, ginagamit niya yung relasyon eh. Kasi ang paghihikayat sa mga tao sa Panginoon, you need to understand ano siya, relationship based. Hindi lang pwede magaling kang magturo ng Biblia. Kailangan may relasyon ka sa tao. Kilala mo sila, alam mo sila, nararamdaman mo sila. Pero kasi si Kristo eh. So yun din yung challenge natin para sa mga anak natin. Hindi lang basta binigyan natin ng baon, hindi lang basta ni-remind natin sila na, oh, ganito, gawin mo. Pero nag-belong sila for a relationship sa atin. So, eh sila, yung binigyan nilang oras eh, it's a relationship. Di ba? Mm. Inatid nila, sinundo nila. Kasama yun eh. Kaya nga pinagpala tayo ng van. Nagda-drive ka ba, James? Ngayon. Malapit lang. Oh. Malapit-lapit lang. Hindi sa malayo. Ito yung van. Madami na tayong susunduin yan pagka ano. Hi, Sister Gurley. Good evening. Good evening, Sir Pa. Sister Gurley, good evening. Good evening. Tadala. Yun, mag-pray lang tayo at magsisimula natin ng meeting ng buhay. It's a good discussion. It's a good change of ideas. Exchange of ideas. So, manalangin tayo. Admit lang muna natin si Brother Bob. Ayan. Hindi lang ha. Kain na. Good evening, Brother Bob. Hi, good evening, Pastor. Good evening. Good evening po. Hi, Brother Bob. Good evening. Ano, double check ko lang baka meron pang sa atin. Susan Elkan. Di. So, ano lang po mag-lead sa prayer para ma-end natin yung ating prayer night. It was a good exchange of ideas. So, let us pray. Hallelujah. Kailangan mas sa langit, maraming salamat po sa aming napag-usapan patungkol sa pagmamahal mo sa amin bilang ama, pag-remind sa amin na isang mabuting magulang, mabuting kaibigan, kapamilya, Panginoon, at magturo, Panginoon, ng values na tinuturo mo sa amin. Hindi lang mag-share ng about salvation, kundi pakilala kung sino ka talaga, Panginoon. Maraming salamat po sa mga bagay na na-receive namin sa inyo, patuloy na nare-receive at marireceive pa, Panginoon, in the future. Panginoon, inaangat namin sa dalangin ang kapatid namin si Jose na meron po siyang cancer, Panginoon. Naka-experience din po siya ng heart attack at baka po may posibleng COVID-19 po siya. Inaalala po namin siya sa aming panalangin na hawakan niyo po siya, Panginoon. Stretch po yung kamay niyo po, Panginoon, sa tao na to kay Jose. At panggalingin niyo po siya sa oras ng ito, Panginoon. Naniniwala po kami sa kakayahan niyo, Panginoon, na magpagaling. Kaya din po, Panginoon, yung kapatid namin, si Reddy, meron po siyang cancer sa pancreas, Panginoon. Naniniwala kami, Panginoon, na kaya-kaya niyo po siyang pagalingin, Panginoon. At kayo rin po ang umipo, Panginoon, sa kanya. Bigyan niyo po siya ng kapayapaan sa kanyang puso, Panginoon.
Dalangin na yung Panginoon si Sister LB. Bigyan niyo po siya ng malakas sa pangangatawan, Panginoon, sa pang-araw-araw. Yes. Yung pain na nararamdaman niya, Panginoon, ay maibsan, Panginoon. Bigyan niyo po siya ng kalakasan. Ganyan po si Pastor Bert. Habang, Panginoon, nag-witness sila, Panginoon, sa maraming tao, Panginoon. Naalala ng Panginoon si Leonardo de la Cruz, Panginoon, ang kanyang buong pamilya. Dinadalangin namin sa inyo, Panginoon, kung ano man needs nila, kung ano man, Panginoon, ang daing nila, Panginoon, sa buhay, ay dalangin namin na i-reveal niyo ang sarili niyo sa kanila, Panginoon, at pagpalain po sila. Pagalingin niyo may masakit, Panginoon, at ibigay niyo, Panginoon, ang mga nais ng puso nila na naaayon sa inyong will, Panginoon. Dalangin namin, Panginoon, si Sheila, Panginoon, na maraming salamat, Panginoon, at pwedeng magamot, Panginoon, yung kanyang stage 1 breast cancer, Panginoon. Dalangin namin na maganda yung mga resulta ng mga lab tests niya, Panginoon. Dalangin namin na patuloy niyo po siyang pagalingin. Dalangin namin, Panginoon, ang pamilya ni Lingling, Panginoon, na pumanaw, Panginoon, kamakailan lamang. Kayo po ang yumakap sa kanyang mga magulang, mga kapatid, sa kanyang asawa, sa kanyang mga anak, at sa kanyang apo, Panginoon. Dalangin namin na sa paglisa niya, Panginoon, ay i-reveal niyo yung sarili niyo sa mga taong naiiwan niya, Panginoon. Bigyan niyo po sila na kapayapaan at mag-provide po kayo sa kanila. Dalangin namin, Panginoon, si Susan Elkan. Dalangin namin na kaisa siya, Panginoon, na inaangat namin sa inyo na tapusin ang pandemic na nangyayari sa buong mundo. Lumabas ang vaccine, Panginoon, at matapos, Panginoon, sa loob lamang ng madaling panahon, Panginoon, na kayo po ang humawak sa sitwasyon na ito. Naangat din namin sa inyo, Panginoon, ang election namin sa November 3. Kayo po ang pumili ng tamang leader para sa Amerika. Huwag niyo pong tanggalin ang kamay niyo at ang pabor niyo sa Amerika, Panginoon. Dalangin namin na maging mapayapa at malinis at maayos ang eleksyon sa November 3. Dalangin namin, Panginoon, si James, si Brother James at kanyang mga anak. Patuloy niyo po siya, Panginoon, na pagpalain at we pray for the soonest possible, Panginoon, na kanilang reunion bilang pamilya, Panginoon. Po ay aming sabat-saring dalangin, Panginoon, sa ngalan po ng Panginoong Jesus. Amen. Hmm. Brother James, si Sir Abby, gusto mag-join? Hindi na po. Ako po sa board po yan. Hindi na rin po ako. Sa board po yan. Hindi na po. Sa board po yan. Hindi na lang po. Sige po. Thank you po. Thank you. Good night. Good night. Good night.